Isang magandang araw po sa ating lahat. Lahat po ng nakikinig sa Ang Sundo Horror Stories. Kuya Bari, ako po si Jerry. 58 years old at ang ikukwento ko po sa inyo ngayon ay nangyari po sa akin noong ako ay 12 anyos pa lamang. At ito ay hindi ko po makakalimutan na nagpabago po ng buhay ko. Madalas po akong pinagsasabihan ng lola ko noon. Wag na wag daw akong tatanggap ng anumang pagkain na galing sa taong hindi ko kakilala dahil hindi mo raw alam kung ano ang inilagay nilang sangkap doon. Kuya Bari, nakatira po kami noon sa Iloilo. Ngunit hindi ko na po babanggitin kung saan dahil magpahanggang ngayon ay doon pa rin kami naninirahan kasama ang pamilya ko. Nasa ika-6 na baitang po ako sa elementarya noon. Mayroon po akong pinipilahang bilihan ng kakanin sa harapan po ng eskwelahan namin na lahat po ng kaklase ko ay bumibili po doon. Magkakasama kami ng mga kaibigan kong lumabas para lamang bumili ng kakanin kay Aling Helen. Kuya Bari, matagal nang nagtitinda si Aling Helen sa tapat po ng eskwelahan namin. Nasa 2 baitang pa lamang po yata ako ay nandito na po siya. May 2 po itong anak na lalaki na madalas katulong nito sa pagliligpit ng maliit nitong tindahan sa tapat po ng school. Mabait po si Aling Helen, Kuya Bari, kaya kinagigiliwan siya ng lahat, mapaguro o mga estudyante. Malawak naman ang ngiting sumalubong sa amin nang makita niya kami. Tinanong niya kami kung anong bibilhin namin, kaya kanya-kanya na po kami ng turo ng mga gusto naming kakanin. Ang pinili ko po ay biko na may latik sa ibabaw. Sinabihan pa nga niya kaming bumili kami ulit sa susunod at mag-ingat kami sa aming pag-uwi. Nagpasalamat naman kami sa kanya bago kami umalis. Kuya Bari, nakalagay sa dahon ng saging ang mga binili namin. Kaya nakakain na namin siya habang kami ay naglalakad pa uwi. Unang kagat pa lang, talaga pong lasang-lasa na ang masarap nitong lasa. Napakalambot ng kakanin at hindi po ito nakakasuya. Dapat pala nakabili na ako ng marami para nakapag-uwi rin ako sa bahay namin. Pati nga mga kaibigan ko ay talagang sarap na sarap din sa kinakain nila. Kaya panay sabi nila na bibili daw sila ulit. Pagpasok ko sa loob ng bahay namin ay bumungad kaagad si nanay. Nagtatanong sila kung anong nangyari sa eskwelahan na sinagot ko naman. Nagbihis lang ako ng pambahay bago nagpaalam na makikipaglaro lamang ako sa labas. Nagbilin si mama sa akin na mag-iingat kami sa labas at umuwi bago daw dumilim. Pinuntahan ko naman ang aking mga kaibigan sa kanilang mga bahay upang ayain silang maglaro sa labas. Noong mga panahong yun, Kuya Bari, ay wala po kasing internet o mga gadgets, kaya tanging sa kalsada talaga kami naglalaro ng mga kaibigan ko. Minsan, kami ay nasa loob ng kagubatan kung saan kami nangunguha ng mga halamang gamot na ibinibigay namin kay Mang Berting na manghihilot. Oh, nakakuha na ako na sa akin ha. O kayo ba, nakakuha na kayo? Tanong ko sa mga kaibigan ko matapos kong makakuha ng tawa-tawa. Ipinakita rin nila sa akin ang hawak nilang mga halaman. Kung kaya't niyaya ko na silang magpunta na sa bahay ni Mang Berting para magkapera na kami para siyempre pambili po ng merienda. Hindi nagtagal ay naglakad na kami papunta sa may ilog kung saan po nakatira itong si Mang Berting. Nang makarating kami sa bahay ni Mang Berting ay binati kaagad kami nito. Pagkatapos ay tinignan niya ang hawak-hawak naming mga halaman. Tuwang-tuwa ito dahil kulang na raw siya nito. Ngumiti naman kami at nagpalakpakan. Kaya't ilang sandali pa lamang ay binigyan na niya kami ng bayad para sa serbisyo namin. O siya mga bata,
Salamat sa pagkuha ninyo ng mga halaman ko. O, mauna na kayo ha. Umuwi na kayo. At dumidilim na. Baka mapahamak pa kayo sa pag-uwi nyo kung hindi kagad kayo lalakad ngayon. Ani ni Mang Berting habang sumasabay sa paglakad namin palabas ng bahay nito. Matamis namang kaming tumingin sa kanya at nagpaalam na rin kami. Habang naglalakad palabas ay nagkwekwentuhan kami ng mga nakakatakot. Tawa nga kami ng tawa, Kuya Bari, dahil hindi naman po kasi totoo ang mga aswang na sinasabi nila. Lalong-lalo na yung mga mangkukulam. Sabi ng teacher ko, wala daw ganoon. Noong pauwi na po ako sa aming bahay, nang mapansin ko si Aling Helen na tinutulak yung kariton niyang wala ng laman. Itinaas ko ang aking kamay at akmang kakawayan ang matanda nang may mga batang lalaki na bigla na lang lumapit dito para pagbabatuhin siya. Nagulat naman ako sa aking nasaksihan dahil sinisigaw nilang mangkukulam at bruha daw itong si Aling Helen habang binabato siya ng bato. Panay-panay naman ang aray ng walang labang matanda habang tinatakpan ang mukha nito. Sa huling bato nila ay nagdugo na ang ulo ng matanda. Bago pa man nila muling masaktan si Aling Helen ay dumating na ang dalawang anak nito upang pigilan ang mga bata. Kitang-kita ko ang galit sa mga mata nila, Kuya Bari, habang nakatingin sa mga batang iyon. Kahit nga ako ay napaatras din eh. Nang marahas na lumingon sina Aling Helen ay nanlaki po ang mata ko. Nagtatakbo na ako pauwi. Para po kasing naging ibang tao ng pagkakataong iyon si Aling Helen sa galit ng mga mata nito. Pagdating ko po sa bahay ay pinagalitan ako ni nanay dahil ginabi ako ng aking pag-uwi. Ngumiti na lamang ako sa kanya. Pagkatapos ay tumungo na sa kusina upang kumain ng hapunan. Pagkatapos namin kumain ay natulog na rin kami. Kinabukasan, maaga po akong naghanda para pumasok sa eskwelahan. Maghapon po ang klase ko kaya kailangang magbaon ako ng pananghalian para hindi na po ako umuwi. Habang naglalakad papasok ay nakita ko ang mga batang nambato kay Aling Helen kahapon. Mga nagtatawanan sila na para bang wala silang ginawang masama sa ibang tao. Napailing na lamang po ako. Binilisan ko na lamang ang aking paglalakad para malagpasan sila. Ngunit bago ko pa iyon nagawa ay narinig ko silang nag-uusap-usap. Pinag-uusapan nila si Aling Helen. Sinasabi nilang mangkukulam daw ito at ang mga anak niya'y mga aswang. Gusto ko silang pagtawanan. Kabaliwan ang naiisip nila. Kahit po sa murang edad na iyon, nakakaintindi na po ako ng tama at mali at hindi ayos sa akin yung ginawa nila. Kung kaya't mas binilisan ko na lamang ang paglalakad ko at iniwan sila doon. Hindi nagtagal ay nakasama ko ang ilang batang papasok din. Noong malapit na kami sa eskwelahan, nang mapansin ko ang isang matandang naglalakad na papalapit sa mga kaibigang nasa likuran ko. Napatigil ako sa aking paglalakad at tinignan sila. Hindi ko po makita ang mukha nito dahil nakatalikod sa akin, pero may nakita ko pong iniabot ito sa mga batang iyon. Kaya naman ipinagkibit-balikat ko na lamang iyon at nagpatuloy na. Hindi pa man nag-uumpisa ang aming klase ay nagmamadaling lumabas ng silid-aralan ang teacher namin. Nagtatakang sumunod ang tingin ko sa kanya. Dahil puno po ako ng kuryosidad ay tumayo ako sa upuan ko at sumunod sa labas. Pumasok si ma'am sa pinakadulong classroom na halos mga teacher lamang po ang gumagamit. Tumakbo ako papunta sa may bintana at ako'y sumilip. Nagsalubong ang kilay ko
nang makitang nagkakagulo ang mga teacher. Alalang-alala sila. Lumakad ako papunta sa kabilang bintana at ganoon na lamang ang gulat ko nang makita ang mga batang nambato kay Aling Helen na punong-puno ng malalaki at mamasa-masang butlig sa kanilang mga katawan. Gusto kong magsuka sa nakita ko sa katawan nila, Kuya Bari. Iyakan ng iyakan ang mga bata dahil siguro sa sakit ng mga sugat nilang pumuputok na po. At sa tuwing pumuputok ay may lumalabas na manilaw-nilaw na likido na mabaho po dahil umaabot ito sa pwesto ko. Nanlaki ang aking mga mata nang makilala ang isa sa mga bata. Iyon po yung batang nambato kay Aling Helen kahapon. Naalis lamang ang tingin ko sa kanila nang may mga humahangos na mga magulang ang biglang pumasok sa loob ng silid. Napahiyaw ang mga ito nang makita ang mga itsura ng kanilang mga anak. Galit na galit silang humarap sa mga guro. Ano kayang nangyari sa kanila? Bakit biglang naging ganoon ang mga itsura nila? Kaninang magkakasabay kaming pumasok, maaayos pa naman sila. Naputol bigla ang pag-iisip ko nang may humawak sa balikat ko. Napaatras ako nang makita ang teacher ko na nakatingin po sa akin. Tinatanong niya kung anong ginagawa ko roon at bakit daw ako lumabas. Hindi na ako nakasagot pa dahil biglang humayaw ang isang bata sa loob ng silid. Aligagang hinila ako ni Ma'am pabalik sa classroom namin. Habang pabalik po ako sa classroom ay napatingin ako sa may gate ng school. May napansin kasi akong isang nakatayong matanda roon. Nakangiti ito habang nakatingin sa nagkakagulong mga magulang at mga teacher. Kilalang kilala ko po ang matandang iyon. Hindi ako maaaring magkamali. Si Aling Helen. Matapos ang eksenang iyon ay pumasok na ako sa aming classroom. Lumipas ang ilang oras. Pagdating po ng hapon ay naabutan ko si Aling Helen na nagtitinda sa labas katulad ng nakasanayan. Maraming nagkukumpulan sa harapan niya. Sa dami ng tao ay hindi na ako pumila. Kaya umuwi na lang po ako. Habang naglalakad pa uwi ay hindi ko makalimutan ang nangyari kanina sa mga kamag-aral ko. Naaalala ko pa rin kung gaano kadiri yung mga nasa balat nila. Pagka-uwi ko po sa bahay namin, Kuya Bari, ay ikinuwento ko kaagad kay nanay kung ano ang nangyari sa school namin. Ang weirdo-weirdo po nang simula kasi ng araw na iyon. Lahat ng kamag-aral ko, kasama man sa klase o hindi, ay nagkakasakit. Sakit sa tiyan, hindi bumababang lagnat o yung mga kakaibang mga bulutong kung tawagin nga ni nanay. Hanggang sa isang araw po, nabalitaan na lang naming namatay yung isang bata na unang nagkasakit. Pinapanood ko lang si nanay na mag-ayos sa harapan ng salamin. Papunta kami ngayong gabi roon at siya na lamang ang hinihintay. Tinignan niya ako mula sa salamin. Jerry, wag na wag kang lalayo sa akin doon ha. Di natin alam kung anong sakit ang nangyayari ngayon, kaya dapat maging maingat. Mahigpit niyang bilin na tinanguan ko. Pagkatapos po noon ay nagpunta na kami sa bahay ng kaklase kong tawagin na lang po natin sa pangalang Leo. Iyak po ng iyak ang nanay ni Leo pagdating po namin doon. Noong nasa loob na kami ng bahay ay lumapit po si nanay sa nanay ni Leo para makipag-usap. Ako naman ay umupo sa malapit sa pintuan. Narinig ko ang kanilang pinag-uusapan. Doon ko napag-alaman na kinulam si Leo. Wala daw pong doktor ang makapagsabi sa kanila kung anong naging sakit ng bata. Kahit anong gamot daw ang subukan ay hindi daw umiepekto, kaya sinabihan na lamang silang umuwi.
Dinala raw nila sa ibang pagamutan at ganoon din ang sinabi sa kanila. Huli na raw bago nila napatingnan kay Mang Berting Hilot si Leo. Namatay na raw ang bata sa dami ng sugat sa kanyang katawan. Pinagsabihan pa raw sila ng matanda na sana sa kanya kaagad isinugod ang bata. Dahil napakalakas na kulam daw ang ginawa kay Leo na hindi magagamot ng anumang doktor. Mahaba ang kanilang pinag-uusapan. Itinuloy pa nga nila nanay yung kanilang pag-uusap sa kusina, kaya naiwan akong mag-isa sa loob ng sala. Nakaramdam po ako ng kilabot habang ako'y naroon, Kuya Bari, na para bang may nakatingin sa akin. Ngunit kapag lumilingon naman ako, ay wala. Kaya sa takot ko ay lumabas na lang ako at tumabi ng upo sa tatay kong kararating lamang. Habang kami nakaupo, napatingin ako sa langit nang may mapansing may lumilipad. Napakunot ang aking noo. Ano kaya yun? Paniki? Maya-maya'y nakita kong dumapo ito sa bubungan. Tumayo ako para sana bugawin ito nang manlaki ang mga mata ko nang makita ang kabuuan nito. Nagulat ako, Kuya Bari, dahil isang hugis taong parang may pakpak ng paniki. Umatras ako nang makarinig ng matitinis na ingay nito. At ganoon na lamang ang gulat ko nang bumaba ang tingin ko sa loob ng bahay. Mula kasi sa itaas ay may mahabang dila na parang bumababa mula sa bubungan. Kinusot-kusot ko pa nga ang mga mata ko para siguraduhin hindi ako nananaginip, at nang mapagtanto kong hindi nga ay natuod ako sa aking kinatatayuan. Gustuhin ko bang sumigaw ay walang boses ang lumalabas sa bibig ko, Kuya Bari. Kitang-kita ko po ang pagpulupot ng mahaba nitong dila sa bangkay ni Leo doon sa loob ng bahay. Nang mga panahong iyong, Kuya Bari, ay hindi pa po uso ang mga ataol na may salamin, kaya malayang-malaya ang kung sinong makita o mahawakan ng aktwal ang katawan ng namayapa. Umangat po ang maliit na katawan ni Leo sa ere, papunta sa bubungan. Naglaho iyon sandali sa aking mga mata bago muli na namang bumaba ang mahabang dila. Ngayon ay hindi na bangkay ang daladala nito, kung hindi katawan ng saging. Ilang sandali pa ay pumasok ng muli si nanay sa sala, kaya mabilis na umangat muli ang dila. Tumingala naman ako sa bubungan. Kitang-kita kong diretsyong tumayo ang halimaw sa itaas ng bubong. Umawang ang labi ko nang makita ang mukha ng halimaw. Malaki po ang mga mata, walang ilong at may mahahabang tenga. Ang ngipin naman nito ay matatalas at ang dila ay mahaba. Ang dalawang kamay niya ay iniangat niya. Doon ko na nakita ang kanyang mahabang pakpak na nakadikit sa kanyang katawan. Sinundan ko ng tingin ng halimaw nang lumipad ito kasama ang bangkay ni Leo. Nang wala na ito ay tumingin ako sa paligid. Wala man lang nakakita sa nangyari, Kuya Bari. Lahat sila ay walang muwang sa naganap. Hanggang mahagip ng mga mata ko ang isang pamilyar na lalaking nakatingin din sa akin. Nag-iwas ako ng tingin. Mabilis akong pumasok sa loob ng bahay para tignan ang katawan sa kabaong. At ganoon na lamang ang gulat ko nang makita ang bangkay ni Leo imbis na katawan ng saging. Ano yun? Nananaginip lang ba ako? Lumipas ang isang linggo simula nang makita ko po iyon. Hanggang ngayon na hindi ko pa rin makalimutan ang nakita ko dahil totoong-totoo. Bumuntong hininga ako. Gusto kong magsabi sa mga magulang ko tungkol sa nakita kong iyon, Kuya Bari.
Ngunit natatakot akong walang maniniwala sa akin dahil sa mura kong edad. Idagdag pang baka sabihin nilang nananaginip lamang ako. Lumabas na ako ng eskwela at dumiretso sa tindahan ni Aling Helen na may iilan na lamang paninda. Pagdating ko doon ay ngumiti sa akin ang matanda. "O iho, gusto mo ba sa iyo na lang itong kakanin na ito? Nag-iisa na kasi ito tsaka para makauwi na rin ako. Walang kakain yan sa bahay dahil sawang-sawa ng mga anak ko dyan." Masiglang alok sa akin ni Aling Helen. Namilog ang aking mga mata. Sino ba naman ako para tumanggi? Walang dalawang salita kung tinanggap iyon, Kuya Bari. Magalang at punong-puno ng buhay akong nagpasalamat sa kanya. May kakaibang kislap sa mata ang matanda habang nakatingin sa akin at umusbong ang malisyosong ngiti sa labi nito nang kagatin ko na ang kakanin. Hindi ko naman masisisi ang batang ako, lalo na't ang mga bata ay napaka-inosente. Hindi nila basta-basta pag-iisipan ng masama ang isang tao. Masyado silang mapagtiwala. Katulad ko, pinagkatiwalaan ko si Aling Helen dahil matagal ko na siyang nakikita at kilala bilang mabait. Pero palaging sa huli naroroon ang pagsisisi. Habang ako'y naglalakad at pagdating ko sa bahay namin, umiikot na ang aking paningin, Kuya Bari. Hindi ko rin maintindihan ang pinagsasabi ng mga magulang ko dahil sa mga boses nilang unti-unting humihina sa akin. Naramdaman ko na lamang na umangat na ako sa ere. Nang muli akong nagmulat ng mga mata ko, ay nakabalot na ako sa mga kumot. Naguguluhan akong tumingin sa paligid nang bumukas ang pintuan at iniluwa doon si Nanay. Mabilis siyang lumapit sa akin para kumustahin ang lagay ko. Agad naman akong yumakap sa kanya. Hindi ko alam na 2 araw na palang mataas ang lagnat ko, Kuya Bari, at hindi nila ako makausap daw ng maayos sa mga araw na iyon. Wala naman akong matandaan bukod sa pagkain ko ng kakanin ni Aling Helen. Seryoso akong tinignan ni Nanay bago humaplos sa pisngi ko. "Ano bang nangyari sa iyo, anak? Bakit bigla ka nagkasakit? Anong ginawa mo?" Mahina niyang tanong sa akin. Nanay, wala naman po akong ginawa. Basta po ang huli kong naaalala, binigyan po ako ni Aling Helen ng kakanin tapos yun nga po, pag uwi ko parang umiikot na yung paningin ko." Paliwanag ko kay Nanay. Nanlaki ang mga mata ni Nanay dahil sa sinabi ko, Kuya Bari, at walang paalam itong lumabas ng silid kaya naiwan akong mag-isa. Napaigik na lamang ako nang biglang maramdaman ang tila hapdi sa aking braso't binti. Umawang ang labi ko. Parang ganito rin yung lumabas noon kina Leo. At bago pa man po ako makapagsalita, ay bigla na namang dumilim ang aking paningin. Gusto kong magsisigaw at gumalaw sa hindi komportabling mga sugat at sa pagkalat ng kirot sa buo kong katawan. Pero hindi ko maigalaw ang katawan ko, Kuya Bari. Sinubukan kong piliting magmulat ng mga mata ko, pero kahit anong pilit ko po ay talagang hindi ko magawa. Nararamdaman ko ang nangyayari sa paligid ko. Alam ko, naririnig ko, pero hindi ako makagalaw. Hindi ako makadilat. Hindi ko alam kung gaano katagal ako naging ganoon. Basta naramdaman kong bigla na lang bumukas ang pintuan ng kwarto ko. Rinig na rinig ko ang pagsinghap ni Mang Berting sa kung anong hitsura ko ngayon. Mabilis namang nagbigay ng utos ang manggagamot. Base sa boses niya, mukhang alam na alam niya talaga ang kanyang ginagawa at ang nangyayari sa akin. Ilang sandali pa, pakiramdam ko'y biglang may humigop sa lahat ng sakit na nararamdaman ko.
Pagkatapos ay may humawak na kung sino sa tiyan ko at biglang bumaliktad ang sikmura ko. Napabalikwas talaga ako ng bangon at dumuwal sa kandungan ko. Hindi ko talaga maintindihan ngunit parang may gustong ilabas ang sikmura ko. Napaiyak na ako sa pinaghalong sakit ng lalamunan at ginhawa ng pakiramdam. Lumingon ako sa katabi ko. Nakita kong umiiyak si nanay habang nakahawak sa braso ko naman si Mang Berting. Seryosong nakatingin ito sa akin tapos sa ibaba ko. Nang sundan ko iyon ng tingin ay napaatras ako. Gumapang na ang buong kilabot sa katawan ko. Nakasusulasok ang nakita ko, Kuya Bari. Mukhang masusuka akong muli dahil puro ito malalaking bulate at mga nakakadiring insekto. Agad akong tumingin kay Mang Berting at napasigaw. "Mang Berting, ano pong nangyayari? Sinong may gawa nito sa akin?" Gulantang kong bulalas. Hindi mo makikitaan ng bahid ng gulat man lang si Mang Berting. Tumingin ito kay nanay at nanghingi ng tubig bago muling tumingin sa akin. "Iho, may nakaaway ka ba o kilalang taong galit sa iyo? Dahil napakalakas ng kulam na ginawa niya. Halatang matindi ang galit ng may gawa nito." Ani ni Mang Berting habang nakaturo sa mga sinusuka ko. Napababa ako sa higaan at tiningnan ang mga gumagapang na insekto. Napakarami po talaga. Hindi ako makapaniwalang nasa loob sila ng aking sikmura. "Mang Berting, napakabait po ng anak kong si Jerry. Wala pong makakaawa yan." Pagtatanggol naman sa akin ni nanay. "Totoo naman niyong Kuya Bari, wala akong kaaway. At sino naman kaya ang maaring gumawa nito sa akin?" Kinain. Ano kaya? May kinain ka bang galing sa hindi mo kakilala? O inagaw na pagkain galing sa ibang tao na hindi para sa iyo? Doon ako natigilan sa tanong nito. Bumalik po sa alaala ko ang pagkaing ibinigay sa akin ni Aling Helen. Mabilis naman akong tumingin sa kanya. "Mang Berting, ang huli ko pong naaalalang kinain ko po yung kakaning binigay po sa akin ni Aling Helen. Tapos yun na po, nahilo na po ako nang makauwi ako sa bahay." Nahihirapan kong pagpapaliwanag sa kanya. Sunod-sunod itong tumango bago tipid na ngumiti sa akin. Tinapik niya ang balikat ko at tumingin kay nanay. Maayos na ang anak mo, Elena. O siya, mauuna na ako. Ipainom mo na lamang sa kanya ang pinakulaang kong mga dahon ngayong araw. Iyang mga insektong yan, pati yung mga hinigaan ng anak mo. Sunugin mo, budburan mo ng asin. Babalik ako sa susunod na araw upang tignan ang kalagayan niya. Uwi ka nito bago tumalikod at umalis na. Ngumiti naman sa akin si nanay, sa kanya niyakap ako. Pinalabas ako ni nanay para malinisan niya ang kwarto namin. Pagtayo ko ay hindi ko naiwasang tumingin sa labas ng bahay. May hula ako sa kung saan papunta si Mang Berting, Kuya Bari, at gusto kong makasiguro kung tama nga ba ang hinala ko. Kaya naman kahit medyo hirap pa ay tumakbo ako palabas ng bahay. Dumaan ako sa may likuran para maabutan si Mang Berting. Sakto naman, bago ito lumiko ay nakita ko na siya. Medyo malayo ang ginawa kong pagitan namin. Hindi pamilyar sa akin ang dinadaanan namin. Hindi hamak na mas matalahib ang lugar na ito. Malayo po sa kabahayan. Kalahating oras na yata kaming naglalakad bago kami makarating sa isang malapit na kubo. Napakunot ang noo ko.
Hindi pamilyar sa akin ang lugar na ito. Kaya pumuwesto ako sa may isang malaking puno ng mangga para magtago. Si Mang Berting naman ay huminto sa gitna ng bakuran na iyon. Nanlaki ang mga mata ko sa isinigaw nito. "Helen, lumabas ka riyan. Huwag kang duwag. Isama mo na ang mga anak mong balbal. Kitang-kita ko ang ginawa ng anak mong yon sa bangkay ng una mong biktima. Kaya lumabas ka dyan at harapin mo ako." Galit na sigaw ni Mang Berting. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Si Aling Helen at ang mga anak niya'y hindi tao. Ilang sandali pa, lumabas mula sa maliit na kubo si Aling Helen, kasunod ang isa nitong anak. Nagkatitigan ang dalawang matanda na anumang sandali ay handang magpatayan. "Anong pinagsasabi mo, Berting? Wala akong ginagawa. Malinis ang konsensya ko, pati na ang mga anak ko. Bakit? Kami lang ba ang mga balbal at mangkukulam dito?" Galit at mariing tanggi ng matanda. Ngunit imbis na maniwala ay ngumisi lamang si Mang Berting. Inilabas nito mula sa kanyang bulsa ang isang botelya ng pinong kulay dilaw. Pagkatapos ay isinaboy niya ito sa paligid. Doon na unti-unting naglabasan ang tunay na anyo ng lugar. Sumingaw na rin ang nakakasulasok na amoy galing sa kanila. Napatakip ako talaga ng bibig, Kuya Bari. Kitang-kita ko ang kaninang maaliwalas na paligid ay naging isa ng tambakan. Tambakan ng mga nakasabit na balat na korting tao. Mga damit katulad ng barong, bestidang Tagalog. Idagdag mo pang nakakasulasok na amoy, Kuya Bari. Parang napakaraming nabubulok sa paligid. Nakita ko kung papaano nagdilim ang mukha ni na Aling Helen pati ang anak niya. Ang nakapagtataka ay bakit iisa lang ang kanyang kasama ngayon. Wala akong ginagawang masama. Alam ko ang ginagawa mo sa mga bata. Dahil walang masyadong namamatay dito sa barangay, ay kinukulam mo sila para mamatay. Saka nyo kukunin ang katawan nila. Diba? Ganon ang ginagawa mo sa unang biktima at sa mga sumunod pa. Nag-iipon na kayo ng mga katawan ng bangkay, diba? Bakit? Nagpaparami ba kayo? Hindi nagawang makasagot ni Aling Helen. Doon ko napagtanto, Kuya Bari, na isang mangkukulam pala ang matanda. Nagsalita ang isang anak ni Aling Helen. May sakit daw kasi ang kapatid niya at kailangang makakain, kaya nila iyon ginagawa. Pero hindi na raw mauulit dahil aalis na daw sila sa bayan namin. Doon ko lang naisip, Kuya Bari, na kaya siguro binabalik-balikan ang gawa nitong kakanin ay dahil may inihahalo siyang kung ano sa kakanin niya. At ang masakit sa aking malaman na gusto niya rin pala akong gawan ng masama kahit wala naman akong kasalanan sa kanya. At simula po ng araw na iyon, Kuya Bari, yung ibang mga batang may sakit ay unti-unti na ring gumaling. At ng mga panahong iyon ay hindi na muli pang nagbukas ng kanyang tindahan si Aling Helen. Hindi na rin po siya nakita sa buong barangay kasama ng mga anak niya. Magpahanggang ngayon, Kuya Bari, ay hindi ko na muli pang nakita sina Aling Helen o isa man sa mga anak niya. At simula po nang umalis sila ay hindi na rin nagkaroon pang muli ng ganoong sakit sa baryo namin. At ito po ang isang pangyayari sa buhay ko na hinding-hindi ko malilimutan dahil sa minsang pagtanggap ng kakanin galing sa isang matanda ay muntikan pa akong mawala ng maaga sa mundong ito. Ngayon ko naintindihan ang palaging bilin sa akin ni Lola dahil hindi lahat ng mabuti ang ipinapakita sa iyo ay mabuti rin talaga ang intensyon.
Kuya Bari, maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. Naway nag-iwan po ito ng aral sa mga nakikinig sa inyo. Lagi po tayong mag-iingat at huwag basta-bastang magtitiwala. Maraming salamat pong muli at hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Jerry. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Abot tanaw na ni Meroy ang paroroonan. Tila iyon ay isang munting isla na balita niya ay may nagpapakitang sirena. Ayon sa mga matatanda na naririnig niya ay salot daw ang mga nasabing nilalang sa kanilang mga mangingisda. Nagbibigay ng delubyo at bagyo ang mga sirena, kaya naman galit ang mga nakakatanda sa nasabing nilalang. Ngunit iba si Meroy. Kahit nakakarinig na siya ng mga masasamang kwento tungkol sa mga sirena, ay kailangan pa rin niyang makipagkaibigan sa mga ito. Ang mga sirena ay mailap ngunit mabait at mabuting kaibigan kapag naging mabuti ka rin sa kanila. Marami na rin siyang mga narinig na kwento tungkol sa mga sirenang naging kaibigan ang isang mangingisda. Ito ang nagiging inspirasyon niya dahil sa hirap ng buhay. Kailangan niyang mangarap at umasa sa mga sirenang magpapakita sa kanya at magiging kaibigan upang sa gayon ay bigyan siya noon ng napakaraming huling isda. Ibibenta niya sa palengke at magkakapera siya ng marami. Iyon na lang ang kanyang inaasahan upang mawala na sa kanyang landas ang mga taong nananakit sa kanya at maipaghiganti niya ang kanyang pamilyang nilapastangan ng mga masasamang tao. Kahit pa ang kapalit noon ay ang kanyang sariling buhay. Napahinga siya ng malalim nang makarating sa baybayin ng isla. Madilim at wala man lang kailaw-ilaw sa paligid. Alam niyang abandonado ang islang iyon at ginawa na lamang itong panahanan ng mga nilalang na hindi mapapaniwalaang nasa mundo pa magpahanggang ngayon. Naupo siya sa kulay puti at pinong buhangin. Pinagmasdan niya ang mapayapang dagat at naghintay ng ilang saglit. Ayon sa narinig niyang usapan ni Mang Riro at ng asawa nito, alauna ng madaling araw nagpapakita ang mga sirena. Naglalaro, nagkukulitan kasama ang kanilang mga kasamahang sirena sa tabing dagat. Nais itong masaksihan ni Meroy. Marami siyang balak na gawin para makakita ng sirena. Nais niyang makipagkaibigan. Ngunit kung hindi man siya magtagumpay, kakaibiganin niya ang mga ito ng marahas na paraan. Tumayo ang lalaki at lumipat sa may pangpang kung saan naroroon ang naglalakihang mga bato na pinag-uusapang paboritong lugar ng mga sirena upang makipaglaro sa kanilang kapwa na mga nilalang sa dagat. Kumakabog ang dibdib ni Meroy. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon kapag nakakita siya ng mga nasabing nilalang sa personal. Ngunit isa lang ang natitiyak niya. Hindi siya uuwi hanggat hindi siya nakakatagpo ng isa. Sinulyapan niya ang kanyang suot na relo. Malapit nang mag-alauna. Batid niyang maglalabasan na ang mga ito maya-maya. Tanging ang mabining simoy ng hangin, hampas ng dagat sa baybayin at dumadagundong niyang dibdib ang kanyang naririnig.
Nang sumapit ang itinakdang oras ay nagtago siya at naghintay na may makita kahit isa. Ngunit lumipas na lamang ang isang oras sa pagtatago ay wala man lang lumitaw na sirena maski isa. Malapit na siyang mawalan ng pag-asa. Nang lalabas na sana siya sa pinagtataguang bato, ay muntika na siyang atakihin sa puso nang may magsalita sa kanyang likuran. Gayon na lang ang gulat niya nang isang nakangising nilalang ang kanina pa pala siyang pinagmamasdan. Mahubog ang katawan nito, kagaya ng sa babae. May mahaba nga lang itong buntot kagaya ng mga sa sirena. Ngunit nakakatakot ang mukha nito. Ang kanyang mapupulang mga mata ay kasimpula ng animoy likidong tumutulo mula sa bibig nito. Sino ka? Tarantang wika ng lalaki habang mas lumawak naman ang ngisi ng babae. Nakakatakot ang mukha nito. May matutulis pang pangil. Kanina pa kita pinagmamasdan. Ako nga ba ang inaabangan mo? Paos, ngunit malamyos ang boses nitong wika na nagpatindig ng balahibo ni Miroy. Gumapang sa kinaroroonan niya ang nilalang. Totoong may buntot ito, kaya batid niyang isa itong sirena. Ngunit bakit ganito ang mukha niya? Napaatras si Miroy at hintakot na lumayo sa nilalang na naglalaway ng lumalapit sa kanya. Hindi niya maiwasang manginig dahil sumagi sa kanyang isipan ang kwento ng kanyang lola noong nabubuhay pa ito. Maraming nilalang sa ilalim ng dagat. Kagaya ng mga tao, may mga engkanto, mga vampira at kaluluwa din sa kailaliman, pati na ang mga aswang. Kilala ang mga magindara bilang isa sa mga kinatatakutan sa dagat. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kaya nitong mambiktima sa laot at iwan ang biktima nito na wala man lang makakakita kung sino ang salarin. Huwag kang lalapit. Kabado niyang wika na hindi naman ito pinakinggan. Sa halip ay mas nagpursige ang magindara sa paglapit sa kanya. Kaya naman nagkukumahog si Miroy na tumakbo pabalik sa dalampasigan. Hiningal siya ng matindi nang makarating siya at abot-abot ang dasal na sana ay hindi siya sinundan pa ng nilalang. Nang makita niyang nag-iisa lamang siya sa baybayin ay nais niyang magtawa. Kakaibang aswang ang kanyang nakita dahil hindi siya kayang habulin ng takbuhan. Hahalakhak na sana siya nang may aninong papalapit sa kanyang kinaroroonan. Tingin pa ng lalaki ay kay bilis nitong gumapang kaya naman sumiklab ang takot sa kanyang dibdib. Nagmamadaling tinakbo ni Miroy ang bangka niyang nasa baybayin. Kailangan niyang makalayo kaagad sa nasabing aswang. Habang tinititigan niya ito ay mas pabilis pa ng pabilis ang paggapang nito na tila ba hindi niya maintindihan kung saan kumukuha ng lakas ang nilalang sa paghabol sa kanya. Itinulak niya ang bangka hanggang sa lumutang ito sa tubig. Buong akala niya ay makakaligtas na siya sa aswang, ngunit hindi pala.
Bukod sa kanya, may isang lalaki ding hinahabol na noon ay nagmamakaawang makisakay sa kanyang bangka, ngunit hindi siya nagpaunlak. Nakita niya kung papaano lumundag ang Magindara sa likuran ng kawawang lalaki at humaba ang dila nito. Ang kanyang pangil ay bumaon sa liig nito at kitang-kita niya mula sa kanyang kinaroroonan kung papaano sumirit ang dugo nito. Habang nagkakakawag ang lalaki ay mas nagpursige si Miroy sa pagsasagwan ng kanyang bangka at paandarin ang makina nito. Naawa siya sa estranghero, ngunit kung babalikan niya ito ay tiyak na din ang kanyang kamatayan. Wala na siyang nagawa kung hindi mapapikit na lamang at pakinggan ang mga sigaw ng estranghero. Ang kawawang lalaki ay napapaimpit sa sakit habang ibinabaon ng Magindara ang kanyang matutulis na kuko at ngipin sa balat at dibdib nito. Kitang-kita niyang nilantakan ang lamang loob na tuluyan ng nagkikisay ang lalaki hanggang sa marahas na humugot ng hininga sa huling pagkakataon. Nang muling lumingon si Miroy ay wala na ang Magindara sa baybayin at tanging ang bangkay na lamang ang kawawang biktima nito ang palutang-lutang doon. Nakahinga nang maluwag si Miroy, ngunit akala niya ay nakalayo na siya sa panganib. Ang hindi niya alam, nasa ilalim ng kanyang bangka ang Magindara, nag-aabang at naghihintay na lamang ng tamang pagkakataon upang sakmalin siya. Biglang nagulat ang lalaki nang biglang umalog ang kanyang bangka hanggang sa masira ang makina noon. Isang matinis na sigaw ang kanyang pinakawalan dahil sa labis na pagkasindak. Labis-labis ang kanyang pagkagimbal nang biglang sumampa ang nilalang na kinatatakutan niya. Bakas sa nakarimari-marim nitong ngisi ang kasuklam-suklam nitong mga pangil na may sumabit pang laman ng kanyang biktima. Amoy masangsang ang nilalang at nakakapanghilakbot. Bago pa man makalundag si Miroy ay naunahan na siya ng Magindara. Tila ito ay ibon na basta na lang dumapo sa kanyang kinatatayuan. Kaya naman wala na siyang nagawa nang pareho silang mahulog sa dagat. Hindi na alam ni Miroy kung saan siya dinala. Basta ang alam niya ay nalalapit na ang kanyang kamatayan. Ang masaklap pa roon ay alam niyang mamamatay siyang mag-isa at walang makakaalam. Ni hindi makikita ng kanyang pamilya ang kanyang labi. Baliwala ang hirap niya sa paghahanap ng sirena. Isang aswang dagat ang kanyang natagpuan. Ang nilalang na alam niyang tatapos sa kanyang maliligayang araw. Nang sumampa ang Magindara sa isang bato, ay napahingal si Miroy. Papaanong ang isang aswang na kagaya ng Magindara ay hindi man lang tinablan ng asin? Bakit nagagawa nitong lumangoy sa malalim na dagat at higit sa lahat ay nakakapagsalita ang mga ito? Hindi kagaya ng natural na aswang ang Magindara. Sila ay ilang beses ang katalinuhan sa isang normal na mga nilalang sa lupa. Kaya nilang lumangoy at humabol ng tao kahit wala pa silang mga paa. Pinaniniwalaan silang mga taong aswang na nalunod sa dagat noong may mga paa pa lamang sila. Sa halip na mamatay ay nagawa nilang iligtas ang kanilang mga sarili at naging Magindara.
Napasigaw si Miroy nang butasin ng aswang ang kanyang dibdib. Tila ito ay barena na bumaon sa kanyang kalamnan at walang katumbas ang sakit. Kaya naman halos mabingi na siya sa sariling sigaw niya. Bumulwak ang kanyang dugo sa dibdib habang tila hayok na nilantakan ng aswang ang kanyang mga lamang loob. Ni hindi man lang pinatawad ng nilalang ang kanyang bituka dahil maging ito ay nilamon niyon ng buong buo. Talagang nakakatakot ang mga ganitong uri ng nilalang. Mas nakahihindik pa sila kaysa sa isang normal na aswang na maraming maaaring ipangontra. Wala nang buhay si Miroy. Hindi na siya mabubuhay pa kinabukasan. Ito ang nakuha niyang premyo sa paghahangad na makahanap at makaibigan ang isang sirena. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Magandang araw po sa iyo, Kuya Bari. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay nangyari sa probinsya ng Antique, taong 1993. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Paul Kenneth. Taong 1993, napagpasyahan kong umuwi sa probinsyang kinalakihan ko. Noong makapagtapos kasi ako ng pag-aaral sa kolehiyo, ay nabigyan ako ng oportunidad na makapagtrabaho sa bansang Malaysia. Halos 6 na taon din akong nanatili sa ibang bansa, kaya nang mabigyan kami ng 2 buwan na bakasyon ay nagpasya akong umuwi sa bayan na aking sinilangan. Dumiretso ako sa lugar namin sa probinsya. Sakay sa eroplano ay lumipad ako pabalik sa Pilipinas. Wala pang may sumalubong sa akin sa airport dahil nasa malayong probinsya ang mga kamag-anak ko. Nanatili pa ako ng 2 araw sa isa sa mga hotel sa Maynila bago nagpatuloy sa aking paglalakbay. Ilang araw pa ang nilaang kong oras sa barko bago kami nakarating ng tuluyan sa probinsya ng Antique. Para sa karagdagang kaalaman at ayon sa nalakap kong impormasyon, ang Antique ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pulo ng Panay. Sumakay pa ako ng jeep upang makapunta sa bayan. Hindi naging madali ang biyahe ko dahil maliban sa nag-iisa lang ako ay may mga bagahe pa akong daladala. Nang makarating sa bayan ay muli akong sumakay sa tricycle upang maihatid sa babaan ng bundok na kilala rin sa tinatawag na Ras-asan. Kuya Bari, ang aking pamilya kasi ay nakatira sa gitnang bahagi pa ng bundok. Nang mga panahong iyon ay magubat pa ang kabundukan at wala pa pong kalsada, kaya po triple ang hirap na pinagdaraanan ko maakyat lang ang bundok na ito. May nadadaanan naman akong mga kabahayan ngunit bilang lang sa daliri. Pasado na po ng 1:00 ng hapon. Higit kumulang sa 2 oras ang ginugol ko sa paglalakad hanggang sa makarating ako sa aming bahay. Nagbago na ang hitsura at disenyo ng aming bahay. Kung dati po ay gawa sa kawayan ang haligi at sahig ng aming bahay, subalit simula nang makapagtrabaho ako sa ibang bansa ay gawa pa rin naman ito sa kawayan, subalit kahit papaano ay nagbago. Maraming mga puno't halaman sa paligid pa rin. Hindi nakaligtas sa akin ang mga nagagandahang bulaklak na nakahilera sa gilid ng aming bahay. Napangiti pa nga ako nang maabutan ko si nanay na nagwawalis sa harapan ng aming bahay. Samantalang nag-aayos naman si tatay ng mga kahoy. Hindi pa niya ako napansin dahil abala ito sa kanyang ginagawa. May mga bata pang naghahabulan sa labas ng bahay
at nang mapansin nila ay napasigaw sila at napatakbo papunta sa akin. Nang dahil sa ginawa nila ay natigilan ang mga magulang ko sa kani-kanilang ginagawa at napasulyap sa akin. Maluhaluhang napangiti ako bago sinalubong ng yakap ang mga pamangking ko na nakikita ko lang dati sa mga larawan na ipinadadala nila sa akin sa abroad. Kuya Barry, kulang ang mga salita upang maipaliwanag ko ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Sinalubong din ako nila nanay at tatay ng napakahigpit na yakap. Pare-pareho kaming napaluha dahil sa tuwa at pagkasabik. Tinulungan pa nila akong ipasok ang mga bagahe ko sa loob ng bahay. Malaki-laki rin ang loob ng bahay at kumpleto sa mga kasangkapan. Kulay puti ang pintura na pinaghaluan ng kaunting kayumangging kulay kaya nakakaakit kung pagmamasdan mo ito. May nakasabit pang kurtinang satin sa bawat bintana. Tay, nasa na sila Manong? Tanong ko pa kay tatay habang nag-uusap kami sa sala. Nang mga panahong iyon ay nasa Iloilo naman ang kapatid ko't nag-aaral sa pangangalaga ng aming tiyahin na nakapangasawa ng isang Hapon. Sinagot naman niya ako na nasa bayan daw ang dalawa kong nakakatandang kapatid na nakatira pa rin sa puder nila nanay at tatay kahit na pamilyadong tao na ang mga ito. Kuya Barry, 4 kaming magkakapatid at ako ang ikatlo. Sila ay sina Manong Nonoy, Toto, ako at ang bunso ay si Bebe. Parehong hindi nakapagtapos sa pag-aaral sina Manong Nonoy at Manong Toto. Samantalang ang bunso ko namang kapatid ay magtatapos pa lang ng high school ng mga panahong iyon. Dating tagabenta ng mga gulay sa bayan si nanay, samantalang si tatay naman ang tagapangalaga ng malawak naming bukirin. Maagang nakapag-asawa sila Manong Nonoy at Manong Toto pero kapwa ang mga asawa nila ay pumunta rin sa ibang bansa upang makapagtrabaho sa ibang lahi bilang mga katulong. Inabot pa ng 30 minuto ang pag-uusap namin bago ako inutusan ni nanay na magpahinga na lang muna dahil ramdam at kita niya ang nakabakas na pagod sa aking mukha. Kumain pa nga ako ng nilagang saging at malamig na tubig bago ako nagpahinga sa kwarto na inilaan nila para lang sa akin. Kuya Barry, hindi ko alam kung ilang oras ba akong nakatulog dahil talaga sa sobrang pagod ko. Nagising na lamang ako nang makarinig ng tawanan na nagmumula sa aming sala. Inayos ko pa ang sarili ko bago lumabas sa kwarto at dumiretso sa sala. Naabutan ko pa sila nanay, tatay at ang 6 kong pamangkin na nakikinig sa radyo habang nagkikwentuhan at nagtatawanan. Nang mapansin nila ang presensya ko ay nakangiting napalingon pa sila sa akin. O anak, mabuti naman at gising ka na. Nagugutom ka na ba? May nakahaing pagkain doon sa lamesa ha? Baling pa sa akin ni nanay nang maglakad ako papunta sa pwesto nila. Nagmano pa ang mga pamangking ko sa akin. Napasulya pa ako sa labas ng nakabukas na bintana at doon ko napagtanto na gabi na pala. Niyaya ko pa silang kumain pero sabi nila maya-maya na lang daw sila dahil nagmeryenda sila ng nilagang saging at kamote. Sa pagkakaalala ko, pritong tuyo at gulay ang ulam ko ng gabing iyon, Kuya Barry. Nang matapos akong maghapunan, ay muli akong bumalik sa sala at nakipagsabayan na rin sa pinag-uusapan nila. Napag-usapan pa nga namin ang paglipat nila nanay sa bayan. Kung bababa kasi sila sa bundok at sa bayan na lang maninirahan, ay tiyak hindi sila mahihirapan, Kuya Barry. Subalit hindi po ganoon kadali ang lahat, lalo na at ilang dekada na ring naninirahan ang pamilya ko sa bundok at nasanay sila
sa buhay bundok. Bala ko kasi ng mga panahong iyon na ilipat na sila sa bayan dahil maliban sa hindi sila mahihirapan sa pagbaba ng bundok upang bumili ng mga pangangailangan nila, ay magagawan ko pa sila ng sementadong bahay sa bayan. Hindi po kasi makapasok ang tracking para sa mga materyales pampagawa ng sementadong bahay kung mananatili sila sa gitna ng kabundukan, lalo na't masikip at mapuno ang daan. Pag-usapan na lang natin ang mga bagay nito pag nakauwi na sila, manong mo. Naalala ko pang saad ni tatay. 2 araw pa kasi bago makabalik sila, manong, dahil malayo-layo nga ang bayan at may mga bagay pa silang dapat asikasuhin, kagaya na lamang ng pagbabayad ng buwis. Napag-usapan din namin ang naging buhay nila ng ilang taon habang nasa ibang bansa pa ako. Naging buhay ko sa ibang bansa, hanggang sa napunta ang aming usapan sa kumakalat na balita tungkol sa mga karumal-dumal na patayan na nagaganap sa bayan. Usap-usapan nga raw na kagagawa nito ng aswang. 3 buwan pa lang daw ang nakalilipas simula nang makauwi ako sa probinsya ng mga panahong iyon, nang may lumipat na matandang dayo sa ibaba ng bundok. Kuya Bari, itago na lamang natin ang matandang dayo sa pangalan na Gingsidad. Ayon sa pagsalaysay nila nanay at tatay, ay misteryong lumitaw daw sa kabundukan si Gingsidad. Walang may nakakaalam kung saan ito nagmula at kung may mga kamag-anak pa ba ito o wala na. Tanging mag-isa lang ang matandang babaeng ito sa maliit niyang kubo. Ang sabi pa ni nanay, minsan daw na nakasalubong niya si Gingsidad nang bumaba siya sa bundok upang mamili ng mga pangangailangan nila sa bahay. Tinignan lang daw siya ng matandang babae bago mabilis na naglakad paakyat ng kabundukan. Marami po ang kumakalat na usap-usapan na isang aswang itong si Gingsidad. Hindi masyadong nakikihalubilo sa mga tao ang nasabing matanda. Bumababa lang daw sa bayan pag may binibiling tela. Ang nakapagtataka pa ay kung saan kumukuha ng pera at pagkain ang matandang ito, dahil 1 beses sa 1 buwan lang ito kung bumaba ng kabundukan, at kung may bibilhin man ay 1 kilo lang ng bigas. May mga nakakita na rin daw sa matandang babae na pumapasan ng tao pauwi sa bahay nito. Ngunit dahil walang may matibay silang ebidensya, ay hindi nila magawa-gawang kasuhan at paalisin ang matanda sa nasabing lugar. Mabilis na tumakbo ang oras, Kuya Bari. Sa pagkakaalala ko ay 3 araw iyon ng Hulyo sa kaparehong taon nang bumaba kami ni nanay sa bundok upang bumili ng aming mga pangangailangan sa bayan. 3:00 ng madaling araw. Nang mga panahon na iyon ay magta3 linggo pa lamang po ako sa probinsya. Sumakay pa kami ni nanay sa kalabaw pababa ng kabundukan sa pangunguna ni tatay na siyang nagkokontrol ng kalabaw. Itinuro pa nga sa akin ni nanay ang kubo ni Gingsidad na aming nadaanan. Nang mga sandaling iyon ay wala akong may nahagip na aninuman ng tao. Bumaba rin naman kami kaagad sa kalabaw nang sumikip na ang daanan. Sa halip ay nilakad na lamang ang mahaba-haba't masukal na kagubatan pababa ng bayan. Nang makarating kami ni nanay sa bayan, dumiretso pa kami sa maliit na kainan upang mag-agahan. Pagod at gutom ang kapwa naming nararamdaman ni nanay nang makarating kami sa bayan. Ano pat pasado 7:00 na kaming nakarating sa bayan. Nagpahinga pa kami ng ilang minuto bago naglibot sa bayan upang bilhin na ang aming mga pangangailangan. Sa pagkakaalala ko pa, Kuya Bari, pasado 10:00 na nang muli kaming maglakad ni nanay paakyat sa bundok, dala-dala na
ang aming mga pinamili. Sobrang terik pa ng araw ng mga sandaling iyon kaya pinawis kami ng todo at nakaramdam ng pagkauhaw. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Eksakto namang nadaanan namin ang bahay ni Gingsidad nang makaramdam ako ng labis na pagkauhaw. Pinipigilan pa nga ako noon ni nanay sa gagawin ko, ngunit sa huli ay wala siyang nagawa dahil sa sobrang pagkauhaw ko, Kuya Bari. Saglit kong nakalimutan ang mga usap-usapan tungkol sa matandang aswang. Nakatatlong beses pa ako sa pagkatok sa pintuan niyang gawa sa kawayan bago niya ako pinagbuksan. Nabigla pa ako nang bumungad ang mukha ng matandang babae sa akin. Ilang beses pa akong napalunok. Magulo ang kulot at mahaba niyang buhok. May pagkaitim siya katulad ng mga ita. Bilugan ang malalim niyang mga mata at bakas ang pagkaseryoso sa kanyang mukha. Mariin niya pa akong tinitigan na nilabanan ko naman. Magandang araw po, pasensya na po pero nauuhaw na kasi kami ng nanay ko. Kung po pwede ho sana makikinom lang po kami ng tubig. Ani ko pa bago nilingon si nanay sa aking likuran na nababaka sa mukha ang pagkapagod. Nginitian ko pa nga si nanay bago ibinalik ang atensyon sa matandang nasa harapan ko. Saglit lang at ipagkukuha ko kayo ng tubig. Saad ni Gingsidad bago siya nawala sa harapan ko. Hinila pa nga ako ni nanay at ang mga mata niya ay animoy nagtatanong kung bakit ko ginawa ang bagay na iyon. Kung bakit ako kumatok sa pintuan ng matandang iyon. Nay, mukha namang normal si Gingsidad. Maliban na lamang siguro sa ayos niya. Ni wala akong malangsang naaamoy. Mahinang bulong ko kay nanay habang nakasilip sa loob ng bahay ni Gingsidad na maliban sa dingding na gawa sa kawayan ay lupa naman ang sahig sa loob ng bahay nito. Naisip ko lang noong mga oras na iyon na baka naghihirap nga talaga ang matanda kaya wala itong oras upang mag-ayos pa ng sarili at makihalubilo sa ibang tao. Hindi naman nagtagal ang aking paghihintay, Kuya Bari, at kaagad na bumalik si Gingsidad na may daladalang tabo na puno ng tubig. Humingi pa nga siya ng pasensya dahil tabo lang ang meron siya at walang baso o tasa man lang na maaari naming gamitin upang pang-inom at sabi ko naman ay ayos lang po iyon. Nagpasalamat pa nga ako bago kinuha ang tubig na ibinigay niya. Ngunit sa aking pag-abot ng tabo na puno ng tubig ay namataan ko ang isang bungo ng tao na nakaharang sa damuhan doon sa gilid ng kanyang bahay. Nang dahil sa labis na pagkagulat ay aksidente kong nabitiwan ang tabo. Mabuti na lamang at gawa ito sa plastik kaya hindi po ito nabasag. Humingi pa nga ako ng pasensya sa kanya at dahil nasayang ang tubig, ngunit sinabihan niya ako na kukuha na lamang daw siya ng panibagong tubig, subalit tumanggi na po ako. Naku, salamat po, wag na po, pero nagmamadali po kasi kami at nawala na rin ang pagkauhaw ko. Pasensya na po sa abala ha. Hindi bali, pag dumaan po ako rito sa susunod ay dadalhan kita po ng tasa at iba pang mga pangangailangan na makakatulong po sa inyo. Sige po, aalis na ho kami dahil naghihintay na po si tatay doon sa puno ng mangga. Wika ko pa bago nagmamadaling inalalayan si nanay saka kami nagmamadaling umalis. Kuya Bari, ang puno ng mangga na tinutukoy ko sa matanda ay puno na ilang pagitan lang ang distansya sa bahay ni Gingsidad.
Subalit ang totoo po niyan ay hindi naman talaga nag-aabang si tatay doon sa puno ng mangga. Sinabi ko lang iyon upang mapaniwala siya at makaalis kami kaagad, lalo na nang masilayan ko ang bungo ng tao. Nang tuluyan kaming nakarating sa bahay ay saka ko ikinuwento kay nanay ang mga nakita ko. Pinayuhan pa nga ako ni nanay na mag-iingat dahil mukhang nagalit ko ang matandang aswang dahil sa ginawa kong paggambala rito. Pasado 5:00 na ng hapon nang makauwi si tatay at maging sila Manong mula sa aming bukirin upang magtanim at magpakain ng alaga naming mga hayop. Hindi pa rin maalis-alis sa isipan ko ang aking nasaksihan sa gilid ng bahay ni Ging Sidad. Agad namang napansin nila Manong ang problema at iniisip ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. "Oh, ayos ka lang ba? Mukhang wala ka ata sa sarili mo ngayon ah." Pagbasag pa nga ni Manong Nonoy sa iniisip ko, kaya pilit akong ngumiti sa kanya bago ikinuwento ang buong pangyayari. Kinagabihan ng araw na iyon, pagkatapos ng aming hapunan ay kaagad akong dumiretso sa aming kwarto upang magpahinga. Maliban sa huni ng mga kulisap at kuliglig ay binalot ng katahimikan ang buong bahay dahil tulog na ang mga bata. Habang nagpapahinga ay bigla ko na lamang naramdaman ang paghangin ng malakas, kung kaya ay napalingon ako sa bintana na nakabukas at gano'n na lamang ang pagkagulat ko nang bumungad sa akin ang mukha ni Ging Sidad. Nang dahil sa pagkagulat ay napatayo pa ako mula sa kinahihigaan ko, ngunit muli akong napasulyap sa bintana. Wala ni anino man ni Ging Sidad akong nakita. Napilig ko pa ang ulo ko't naisip na baka imahinasyon lamang iyon. Hindi pa man ako tuluyan na nakakaalis mula sa kinatatayuan ko ay may narinig akong sunod-sunod na pagsitsit. Napayuko ako sa kinatatayuan ko, lalo na't nagmula ang sitsit sa ilalim ng aming bahay. Gawa lang sa kawayan ang sahig ng aming bahay, Kuya Bari. May espasyo sa ilalim kaya maaaring pasukan ito ng mga manok o tao. Aray! Tuluyan akong napasigaw nang bigla kong naramdaman na may tumusok sa paanan ko mula sa ilalim ng aming bahay. Ang malakas kong pagsigaw na iyon ay narinig nila tatay, kung kaya ay nagmamadali silang pumasok sa kwarto ko. Hindi pa man sila nakapagtatanong kung ano ang nangyari ay nakarinig na ako ng pagaspas ng pakpak at tunog ng tiktik. Nagkatitigan kami ni tatay bago ito nagmamadaling lumabas sa kwarto ko, at nang makabalik ay may daladala itong asin, bawang at buntot ng pagi. Kaagad naman na inutusan ni tatay si Manong Nonoy na bantayan ang mga bata. Samantalang sina Nanay at Manong Toto naman ang nagsaboy ng asin sa labas ng bintana. Hindi nagtagal, muli kong narinig ang pagkalampag ng aming bubungan at mga kalusko sa dingding. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng takot, lalo na't nang mamatay ang aming lampara. Kuya Bari, ng mga panahon kasing iyon ay wala pang kuryente, kung kaya lampara lang ang aming gamit. Narinig ko pa ang iyakan at sigawan ng mga bata. Hindi nagpatalo ang matandang aswang. Nagpatuloy ito sa panggagambala sa amin hanggang sa bumalik ang lakas ng loob ko. Pinakuha ko kay Manong Toto ang itak ni tatay bago pumalibot ng 7 beses sa aking silid, saka sumigaw. Kilala kita at huwag mo nang hintayin pa na muli kitang dalawin bukas sa pamamahay mo. Hindi ako natatakot sa iyo, matanda. Subukan mong pumasok dito at makikita mo ang hinahanap mo. Malakas kong sigaw. Maya-maya pa ay muli na namang humangin ng malakas, ngunit
natigil din ang kaluskos na aking naririnig at hindi nagtagal ay nakarinig kami ng pagaspas ng pakpak bago binalot ng katahimikan ang buong paligid. Malamig at nanginginig pa ang aking ina nang hawakan niya ako sa balikat. Kaagad naman na nilagyan nila Manong ang lampara ng apoy bago inalalayan si nanay na maupo sa upuan na gawa sa kawayan bago namin siya minasahe dahil sa masama ang kanyang pakiramdam. Napagplanuhan din namin ng gabing iyon na dalawin si King Sidad kinabukasan upang kausapin tungkol sa mga nangyari. Kinabukasan ng araw na iyon, kagaya ng aming napag-usapan, sinugod namin ang bahay ni King Sidad kasama ang iba pang mga tao, subalit hindi namin siya naabutan. Tuluyan na naglaho ang matandang aswang, subalit naiwan naman niya ang maraming bungo na matatagpuan sa kwarto nito. Umalingasaw pa ang malangsang amoy nang pasukin namin ang kwarto niya. Kaagad namin isinumbong sa mga otoridad ang aming mga nasaksihan. Pinahanap ng batas si King Sidad, subalit ni anino man niya ay hindi na nagawang mahuli at matagpuan. Ilang linggo at inabot pa ng buwan ang pananatili ko sa probinsya, subalit ni anino ni King Sidad ay hindi ako dinalaw o maging sa panaginip man lang. Tuluyan nang naglaho ang matandang aswang at walang may nakakaalam kung saan man ito nagpunta hanggang sa nakabalik na ako sa bansang Malaysia ay hindi ko na siya muling nakita pa. Lumipas ang ilang taon. Nakapagtapos na sa pag-aaral ang kapatid ko at ng ibang bansa na rin. Sila nanay at tatay naman ay tuluyan ng lumipat sa bayan at doon nagbagong buhay. Samantalang sila Manong naman at maging ang mga anak nila ay nanatili sa kabundukan upang bantayan at pangalagaan ang mga ari-arian na naiwan ng aming mga magulang. Ilang dekada na rin ang nakalipas simula mangyari ang kababalaghang iyon. Subalit nagpapasalamat pa rin ako dahil walang nangyaring masama ni isa man sa mga mahal ko sa buhay, at kung may natutunan man ako sa karanasang iyon, marahil iyon ay ang manatiling magpakatatag sa lahat ng mga hamon dahil duwag lang ang sumusuko. Isang kababalaghan ang aking naranasan. Isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. Isang kakaibang nilalang ang aking nakasalamuha at sa unang pagkakataon nakasalamuha ko ang isang totoong aswang. Isang nakakatakot na karanasan ang aking naranasan dahil lang sa isang sitsit ng aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling mapili niyo po itong basahin sa mga susunod na araw. Lubos na gumagalang, Paul Kenneth. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.